Hi! Hello guys! This is Aris Malos and welcome to my vlog. Yung tikaya na lang ito, duwa talo, di dijeti kararagda. Dijeti programa ti gobyerno tayo. So nga family planning, praise God ijay. Yung kaputa mga sasabada, ay kula na may kula ti baba, isauti ako, nga kala nga may pay ka naging anak na dari, kini Hazel nga natayo amin nga natatang, ay di padak nga senior citizen, ay di padak nga na pamilyana, at bali na kimot nga review para kayo amin. Kunani sa ako ijay Deuteronomy chapter 20 verse 18 verse 8 day para kunani Yoba itinasyon ti Israel babagon ni Moses kunana lagi pun ni Yoba nga nangitod kinukati pan nakabalin tapno maadam kenka datoy nga sanikwa dadi magana ijay Ilocano mabigya tayo lagi pun ni Yoba nga nangitod kinkati pigsa or strength to have wealth tapno maadaan kati sa likwa. Di dyan inusar na ijay King James Version. Yung iya na dumang ang panaka-translate na ijay Biblia tayo, di dyan word nga help inusar na ijay, sinukatan na ijay, inikan ti Diyos, ti panakabalin kin ka tapno maadaan ka iti, panakabalin, tapno maikan ka iti success. Inusar na mo di word nga success. No, usaran tayo gawin kay word nga wealth, ijay literal nga definition na, sarsaraysay na lang ti kaslangan ni dagan nga kinabak na sa kumatilugan, napintas nga balay, nalawang nga taltalon or bangkal. Basta speaking na iti material, wealth na kuna tayo. Yung no, usaran nga word nga success, correct mo. Mabalin nga success, ijay kuna, ijay anyaman. Yung usaran ti success ka adaday usaran na nga, wow, nag-success ti business mo wow, success ti marriage life mo wow, success ti career, adaday ti kasjay, yan. So kati kaya kung maibaga ijay, di word nga panakabalin. Intun ti Diyos ti panakabalin kin ka. So nga anak kariki kin ni Hazel, adan intun ti Diyos kadakwada. Di word nga panakabalin, di ti kargaak. Ti Diyos umuna, di word nga panakabalin. Di word nga panakabalin na intun ti Diyos, umuna, inikan na kayo kini Apo Diyos, ti kuna tayo mapamunod, in line with gift or talents nga kuna tayo. So nga dati nalain ad-drive, ni mana ako ti agmekanik ko isu di dyan. Dilang muna musik tukang ti monobila. Yan mo mekanik awanan. No manadang dia lugan di kalsada ag tawag ti mekanik. Dan ito yung skill na kuna tayo, dan great intent ti Diyos kada tayo. Tapno ag trabaho tayo. Kasi kinana kali kayo, yan kaya panakamo, ada mo na nga agarami ti aparador o kabinet. Yan. Di dyan italim sa hanggang driver. Dahil ito ti ako tapmo, gapo ijay ito ti ako malintisyonan. Kasi nakadyan so nga, para kayo nga kahit nagpakabinit, ibaga yung kinipanan, ako kayo, promote ang trabaho ng amor, tayo sa ibag-baga. Yan, kasi nila, numawan kito gawin yung adat yung artina, mabal yung i-approach iso na kalpasan ti kasanda at manarima ang tata. Yan, numalpasan, mabalik yung i-approach. So, diyan, talaga yung talents na. Yan, amin, yung natin. Karena kami ijay kita kami kakapsok kita Cordillera. Dijay ni special itu di bawah kada pinakbot dari jay. Numay lagi kita ga Cordillera di bawah kasidada. Ay ako masatisfied da ijay pinakbot. Ada mo to jay ijay Cordillera di pinakbot. Numan na pinakbot dari tarukot aglat na wimot di sabaw. Ang pinakbot di jay. Karena to urang na pinakbot di sulahan nga mabalin. Suwa pa yung istorya ada dari ti gifted na agluto. So, uray mo, aga-abay ti restauran. No, abay na siya, kayat na mapagpanganan ni nga restauran, mayat, ti po nagluto na. Simply, yung mayat ti ingredients na, di ko na pinakpot ito, kasi mga pinakpot ka, ang lang naman, hindi ako ka. Oh my God! Wow! Sabi nga, para iso, manuraman, pinakpot ito, dinung-dung, kung kunakpot ito, dahil nga tayo, hindi ko tayo di word nga panakabalin. Dahil dano maibaga na intern atin ti Diyos ti talento. Yan iso nga, nagiti politician, iso nga na nagiti talaga nga ayaban nga politician. Nga tugaw ti gobyerno tayo, iso na ti trabaho. Correct. Hindi ayan mo ijay Mangkayan. Ti iso ngayon kay munisipyo ti Mangkayan, probinsya ti Benguet.
ada gamit di nagkampanya ikat kasuti bagat hang may bagat ada lagi tiga sa mga politician dito. Ano mo natutulan na di bagat dito dinungo ko diyan ni. Ada kami tidak kampanya kunana. Udah kami ibutus yo. Dah kami ibabaumuno, kada kami ibutus yo. Kada korek mo niya. Ada di jayan mi. Ada kay nadadalo na ko dito mo dito nag-ini nagkuhan di letay ko. Na dangati ko nag-slide di bantay kat siyempre dinalagos na di pang line di tubo na dadaan. Kunamo dari presidente. Isu ni bawti dari si politician. Sampai semua tiga rita, kung ada di rita, sama babaw na ako, kung ada di TV. Ano, medya kasalanan pantan mo da. Yung actually, naging politician, isulat niya trabaho for the betterment or tipagsayaatan tisak sa bukod na. Whether senior, barangay, munisipyo, or province, amin na ito'y kasalanan siya dyan. Yung hantayo amin kat politician, yan, hindi dyan ibagbaga tayo mga skill or talents. Yan, so nga kung kada kami mo kay naibante ako nga papastor at dati kita katrabahuan dito so rin ang kanan ko nga isursuror ni Jayan mi so ako na kada ijay kakarwa ka senior ready dati senior congress Jayan mi Mangkayan pinagsauna na dito sa tiyo so ako na nasirin niya po Diyos hati yung amin na politician tanong politician kayo sino may kumpung ka na kayo mga politician sino may kumpung ka na kayo mga business people yan. So ada ni Jay, ente ti ako nga batang ti maysa. Alangan mo niya ni Basmio ti agipun-pun. Ada magpati, ada magpaso, yan ada ditoy. Anim na ditoy, daya ti ente ti ako. Ije ti anim na biyan. O dije ti number 1, may kadwa. Ito ti ako halang di ko na talent or gift nga pagbiyan kayo. Yung may kadwa ito ti ako nga masapol nga iwanan kayo health. Yan. May sa mga kasabatan, may sa nga agisorsoro. Nga timaysa nga sa rukod, timaysa nga Pilipino or walay tao isang malubungan, timaysa nga sikreto tayo, kan talaga nga intenti ako ko sa salunat. I'm very sorry if matatangal daw. I'm very sorry. Nga ano na kita tao mang nadaog sa salunat da because of the illegal vices. Nagiti ko na tayo nga illegal nga bisyo nga na tayo. So nga instead nga decade 50, yung pura imay mo sumutitin, 40 ka, kaslakang tawtawon ti 80. Why? Dinadaan mo tibaging because of that. Yun, tiyaw ko, salamat. Kung na yung dyan 13%, in may isa pala siya tao ko nang nadaan. Yan. Ano timasa na dinadaan na? Sa rumah. So, kung tayo kung may barbaga, kanito ko at tatamo tayo dito eh. Hal ka na makarano mo na ilbiin ka, dati aaputong ijay lipon. Halo ang may patatan may batang, kasi dati ang burayang kabayan ni ijay lipon. Kasano ko mga may dumang gawit-iwit yarano mo, ikakasalan mo sa dalibor. No apa tunay. Inabis mo ti sarukat mo, kaslakay yan, dinadaan mo. Yan so nga, no apa yung natata, kaslak mo natata, sang-sangon tayo, very challenging challenge ka natin tata, because of this COVID yung natin, nagsasarunong mo tayo nanagan ti COVID. Yan, yan. Baka maramdaman, ay baga na ngayon is COVID man yan, o kantima mo. Yung amin na dito luwapay ibaga natin health protocol because in the name of health, tagpawan ko mati masawaan yan. So nga, medyo di may kadwa. Kitulbog, di may siyang agbaligi na sarunat. Yan, so nga, usarang natin word na health, adu-aditik ka ipapanana, umuna, nuno, nasarunat yung relasyon mo kanya ako Diyos, o rin mo natin mang mangyari, itaktakdor mo ti pamating. Puno niya ako Diyos, umuna tayo. Yan, nung nasarunat yung relasyon mo ti barangay, ako, magayong mo amin ti kabarangayang luwapay, nasaroon at ti relasyon mo kadakwada. Yan, dahil sa bagay, dahil ito anak ko dahil sulat, papasuramat. Ije, dahil mga probinsya ka na pa na, nariyan man ti may sa pamilya nga petisyon na nakati umili na papanaw, nagigay, kung kuna na pirmi man naman, malili, kapay na petisyon na nakakakot umili kay kay. Nung apay na petisyon na ka, agsaksakit siguro ti relasyon mo ka nagigay ka mo ba? Baka problema na ka. Baka hindi mo ka na No. Ang hindi ka rin, hindi pala ba? Ako, kung sobra na hindi ako na naliliyan ka rin. Yan, nung isang dapat ko dyan na-over na bisyo, kasakali, alam mo naman ang pukpukaw. Nung tata ko nga nakamungan natin oras ni Corpio, ijay Trinidad. 9 o'clock, awanan. Siren, medyo bumaba kita tao.
Nung nagigay nga narin at pukaw kung matrabito, isukat yung parang pukaw. Kung ko na nagpinabita, ibaga na na kurbyo. Sa kanya ko marihan. Yan. Yung kaya kung may ibaga, nga hindi may kadwa, matulba, kung isulat ko ay sarunat. At aywanan tayo sa sarunat tayo. Intindi niya ako Diyos na sarunat nga tao. Okay, mauni. Sa imo na tayo nga, itimay sa intindi niya ako Diyos na tayo nga, sarunat tayo, kung isulat ko na tayo nga, anak ay kapawalin tayo nga, hindi for give up. Yan. Amin na tao nga mga nagbaliki, dahil ito'y naging never give up. May pala naging short cordon nga panunutan, marami na nakutsan na nga marami. Kung po martilyo na kanila, nadadaong na dapos. Why? Short cord, may mga short, iso na. Awang ti, ano sana? Yang kasali na yung baga ni Kristo, E.J. Matthew. Ngayon, inusan na naging tipada ng tartalon. Kita ang naging tartalon na amos na. O, diyan. Kung pasapa na tibigat, manalo na tilagi, yung anos. Intulo anos yung kita, sigurado ko pa nagtagapas ang time story niya, ang dito natin may sa hektarya. Instead na 75, naging 150. What is the secret? Inanusan na, inaiwanan ng tibulan. Sorry, yeah. Iso nga na ko na tayo nga, never give up. Dahil na ikababalin tayo nga, anos. So nga correct, kung na nga ada anos, at tilamot, correct niya nga si James. Nuawan tilamot, niya kamot tituloy na di Jayon. At nga diri, kada na ano sa nag-aaral ni Iwate, kaginit, so nga, katakat amo na ti agi install ka na giti kaginit pagdanan, kaya nagarami ti tugaw, ganano nga winuapay, inanos na nga nagadal. Siguro nga unti amos, hanang amo nga ikabit ka na ti kasyan. Yan, okay nga. Kuna na rin sa unti ako, naging pagmihyo ba, nga naging gagil ka ti panakabalin, kung lumadaan ka, iti kinapakna. Sa kaya, ang konkluda, ti sa uni ako Diyos kati magbaga na biyag na nayon. Nusurutan tayo ti kuna ti sa uni ako Diyos ang biyag kayo. Ngayong ta priority na imbaga ti sa uni ako biyag na nayon hangan ti kinabaw kinaga. Imbaga na ti kinabag na ti sa uni ako ngayong Muslim imbaga na kinabag na ije langit sa hangan ti kinabaw kinaga. Nuapay ti kinabag na ti kinabaw kinaga ada timpo na nga mapukaw. Ada timpo na nga aglaki. Ngayong ti ibagbaga niya ako Diyos niya biyag na nayon mataginayon na diyan. Yan so kada tayo amin nga data at nagsilintin o apay lang tutugaw kayo yan kaya't minirekomendar kaya ayan tinalan ng tatlo makita tayo dyan kutkutan tayo tinalan nga iso niya puti mo sa Kristo yung mabilang ka dito iti dati question mark na ti panunod kahit wala nga ibaga yan ikunan na ni John chapter 14 verse 6 siya tinalan ti porno ng tibiyay kunan ni Kristo hanga ti Philippine Bethel Church tinalan ito lang Philippine Bethel Church karatula lang ti simbahan na ita tapos may registro mo ti Philippine may registro mo iti sek teto ita bukas ka kasak matatan ang taktak dura kada legal kumat nga mang kasar kada kuada dahil kandak mo ti gobyerno tayo kinisensya di lang ti marami ti Philippine Bethel Church when it comes to salvation and life eternal di lang Kristo di marami ti kasi maraya kinagat niya yan so may direkto nga bigat niya po dis ti mang bless kitong gawin sa tayo. Ayan.